guys! Welcome back again to my channel. So for today's video is a very different video kasi first time ko lang itong gagawin sa channel ko. So as you can see sa title na ita-try on ko ang new release ng Maybelline na Superstay Ink Crayon nila. So they released 12 shades. So I got all the shades guys para matry ko na rin sila lahat kung ano ba talaga yung maganda sa kanila. Ang dami ko napanood na video nito guys na talagang nagre-rave nito at talagang nagustuhan nga nila. Karoon din ako ng idea na bakit hindi ko gawin kung talagang maganda nga sila. So anyway, ito yung itsura ng product guys. Alam nyo sobrang ganda niya. Parang natural lang siya na na pen. Tapos meron na siyang kasama ang pantasa dito. So kapag kailangan nyo ng tasahan yung crayon, matatasahan nyo na siya. Tapos ang lifespan niya guys, pagka nabuksan nyo na is 24 months. Ang tagal yung magagamit yung lipstick na to. Claims niya guys is 8-hour lip color, transfer and smudge proof. Tapos madali lang daw siyang i-apply sa lips. So, sa Philippines, ang price nito is 299 pesos. Pero dito kasi ang original price sa States is $9.59. Pero nung nabili ko siya, it was sale. So, $7.99 lang siya. Pero kung sa original price niya na $9.59 plus tax, so magiging $10 na yung babayaran mo, it's almost 500 to 520 pesos. So, medyo mahal dito kung tutuusin. I think that's all guys. Let's go na sa try-on and swatches. So, yung review nito sa dulo ng video kasi gusto ko muna sila matry lahat bago ko magbigay ng mga comments about them. Good luck sa lips ko kasi 12 shades to. And may naka-ready na rin ako dito na makeup remover or yung makeup wipes para may maitatry din natin siya kung madali lang din siyang i-remove ng makeup wipes. Ganito pala karami guys yung product. Like ayan. Marami-rami na rin to guys. So wala pa akong anything sa lips ko kasi nga magta-try on tayo ng mga to. Kaya ganyan ang lips natin. So, first na itatry ko is itong number 25 is Stay Exceptional. Next is the number 30, Seek Adventure. Next is Leave on the Edge, number 5. So, naglalagay lang ako ng powder sa lips, guys, para maganda yung ng lips natin. Next is number 50, Own Your Empire. Next is number 35, Treat Yourself. Next is number 20, Enjoy the View.
Next is number 15, Lead the Way. Hindi nagdadry yan guys. Nilagyan ko lang yan ng powder para maganda yung lapat ng lipstick. Next is number 60, Accept a Dare. Okay, next is itong number 45, Hustle in Heels. Yeah. Next one is number 55, Make It Happen. Next one is number 65, Settle for More. Last one is number 40, Laugh Louder. Okay guys, so ang masasabi ko sa mga sinwatch ko is magaganda talaga sila. Definitely gagamitin ko silang lahat kasi lahat sila nagustuhan ko talaga. At bumagay sila sa akin. Yes, buhat bangko na tayo. Bumagay talaga sila sa akin and siguro na rin dahil sa skin tone ko na rin. Pero I believe
lahat yan sila bagay naman sa kahit anong skin tone. So, when it comes sa pag-apply sa kanya, napaka-easy lang din niyang i-apply. Hindi ako nagkaroon ng problema sa kanya nung ina-apply ko siya sa lips ko. And kapag in-overline ko siya, mas madali kasi yung dulo ng crayon is patulis. So, kahit i-overline mo siya, no problem. Kasi meron ka na rin guide sa dulo ng crayon. So, hindi ko pa siya na-try na 8 hours. Pabaltaan ko na lang kayo next time sa vlog kung talagang nagtagal siya ng 8 hours sa lips ko. So, nung tinatanggal ko siya ng makeup remover, na easyhan lang din akong alisin siya. Hindi siya mahirap tanggalin. Kailangan ko lang talaga maglagay ng powder sa lips, lalo na kapag yung mga matitingkad na color kasi nga, mahirap nang mawala yung, yung stain niya sa lips. Kaya, kailangan ko magtapal ng maraming powder dyan. But anyway, guys, all in all, ang masasabi ko talagang marirecommend ko sila kasi nga lahat sila maganda at lahat sila nagustuhan ko. Sa price niya na $9.59, sa 2 years naman na lifespan niya is okay na rin siya, diba? Worth the price. Actually, wala akong favorite sa kanila, guys. Lahat sila talagang gusto ko. Ayoko muna magsabi na may favorite na ako kaagad kasi ngayon ko pa lang sila nga na-try. May nag-transfer pero kaunti lang sa may back ng kamay ko. So, nakakatuwa lang kasi kahit matte siya, hindi siya ganun ka-drying sa lips pag ina-apply ko siya sa lips ko. Kahit na ang dami ko nang nilagay, okay lang kasi pwede mo pa siyang balik-balikan kapag hindi ka pa okay sa pigmentation ng in-apply mo. Pero guys, alam nyo, kahit konting swipe lang sa kanya, makukuha mo na rin yung shade ng lipstick. Talagang makikita mo na kaagad, aangat na agad yung kulay niya sa labi mo. Pero nasa iyo pa rin yan, kahit ganun-ganunin mo, okay lang. Kasi very lightweight siya, guys. This is very travel-friendly kasi nga yung laki niya. Kahit dalhin nyo lang maliit na purse, masisiksik nyo siya kasi hindi siya ganun kataba and hindi naman siya super haba. Like, pwede mo siyang mailagay kahit sa maliit na purse lang. And yeah, travel-friendly siya. So, yun lang guys. I hope na nakatulong sa inyo ang video na to. Kung may nagustuhan kayo sa mga sinwatch ko, please let me know sa comment section down below. And kung may favorite kayo, please let me know. So, thank you so much again guys for watching and I hope to see you guys again on my next one. Bye!